Powercast If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Mga gandang araw, boxing fans. Uh, mainit na naman ang usapan ngayon na Ymir Marcial, Ha? At uh, ilang online publication na naman ang naglabas ng balita tungkol sa kanyang sitwasyon. Pero hindi man nila dinidirekta na sabihin na dapat magpro na si uh, Yumiar Marshall, eh parang uh, gano na din <laughs> uh, yung mga article eh parang doon rin ang uh, patungo ah ang, ang video natin uh, ngayon ay isapong pong opinion opinion ko po ito ah aking opinion lamang at uh, welcome kayong makipag-usap sa akin at umagree or uh, magdisagree okay lang ha kahit magdisagree ka sa sa comment section gusto ko marinig ang ano tingin mo ha pero bago natin ituloy ang uh, bakbakan natin na uh, question of the day muna tayo ha si Yumi Marshall po ay uh, pasok na sa Olympics uh, para i-represent ang Pilipinas na sana'y gaganapin ngayong taon at uh, pero alam na natin na uh, postpone ito at uh, posibleng makansel ng tuluyan at uh, tanong ko sa inyo ha tuwing kailan ba ginaganap ang Olympics Uh, tuwing kailan po ah, i-comment nyo lang po yan down below at uh, kung alam nyo, eh, mas maganda, sagutin nyo na yan at uh, kung hindi naman, eh, i-explain ko sa inyo kung bakit uh, tuwing ganito ang oh, panahon ginaganap at tuwing kailan ha Simulan na natin usapan, ready ka na? <coughs> ready na rin ako, here comes the boom boom pow! This is Powcast Sports Podcast, hosted by Pow Salute <coughs> okay. Walang walang uh, sports event ngayon, hindi masaya yan pero anyway, ganito talaga ang buhay and uh, walang boxing uh, at least meron tayong uh, mapag-uusapan ha. At uh, pinag-uusapan araw-araw ako po si Pau ang inyong uh, podcaster at uh, at uh, ikaw gusto kitang makilala kay Bigyan. Pwede bang i-comment mo yung pangalan mo para mabati naman kita sa susunod kong podcast. Anong pangalan mo pare? Okay, si Ymir Marcel po ang isang uh, talentadong amateur boxer na marami nang naaccomplish sa Team Pilipinas, ha. Bata pa lang siya, ay member na siya ng ating national team at patong-patong uh, ang kanyang uh, nasalihan at uh, ito yung mga nagawa niya para sa Pilipinas, ha. Malaki na ang naitulong niya at uh, malaki rin ang naitulong sa kanya ng uh, Team Pilipinas. sa uh, laking pasalamat natin sa Team Pilipinas. Talagang dinevelop nila si Pierre Marshall Abap. Salamat sa inyo. Ngayon, eh, 24, 24 years old na siya at uh, marami nang nanliligo sa kanya para mag-pro. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Ang totoo pare ha. Hindi lang din tatlo at uh, si Marshall mismo ang nagsabi Si Umir, na lima at uh, iba-ibang part pa ng mundong nanggagaling itong mga manliligaw niya Kasama na po dyan ang MP Promotion uh, ni Manny Pacquiao Hep hep hep, uh, bago nyo i-comment na MP Promotion na lang sana siya eh wag muna ha, uh, hindi natin pinag-uusapan dito kung kanino siya pipirma Ang uh, pag-uusapan natin eh kung kailan ba dapat uh, pumirma Uh, ang uh, ating uh, prospect at uh, sa mga tunay na nakakaalam ng boxing eh mas maraming malaking malaking promotion at uh, mas malalaki ang offer na mag nagbibigay dito kay Yumir Martial uh, kaya sa ibang araw na lang natin pag-usapan kung sa MP ba siya o sa iba ha hindi lang naman uh, sa pera kasi ang uh, kumbaga ang requirements o ang dahilan para pumirma ang isang boksingero. Siyempre malaking bagay ang pera. Pero agree ka ba na hindi lang pera ang usapan dito? Teka ha, sabihin ko na lang ha, baka hindi nyo alam ha. Uh, pwede pong pwede pa rin pong mag uh, kumbaga mag-compete itong si Yumir Marshall sa Olympics kahit po pro boxer na siya para maliwanag tayo ha. Pwede po kahit pro ha. Marahil, alam nyo na na hindi, hindi lang pass or, or hindi, hindi lang 10 milyon ang offer sa kanya. Ha? Opo, at uh, totoo na bihira sa mga boksingerong Pinoy ang makakita ng ganitong alaga. Pare, eh, 10 milyon para lang makita yung pirma mo. Eh, yung iba nga dyan, champion na, world champion niya, eh, hindi pa ganitong kalaki ang kanilang uh, kumbaga, premyo. Ha? So sobrang laki na po niya yan ha. I-address ko na rin kaagad dito ha para sa mga nagsasabi na gold muna sa Olympics bago ka mag-sign para mas lalo lumaki ang offer. Hmm. Huwag sana masyadong maging sakim o ganid sa pera mga tao ha. Oo, magandang strategy kung iisipin mo kung uh, sakaling uh, makagold ka ha. Eh, tsaka history ng Pilipinas yan, history ng Pinoy ha. <coughs> sakaling makag makagold. Pero ha, uh, speaking about history, pakinggan nyo ako ha. Sa history po ng Pinoy, simula ng nag-Olympics, wala pang kahit sino ang nakakuha ng gold na Pilipino sa Pilipinas. Sa katunayan po, eh, sampung medalya lang simula nung 1924 ang nakuha ng Pilipinas. Tatlong silver at pitong bronze. Of course, pito dyan, ay lima dyan ay uh, galing sa boxing. Magaling tayo sa boxing eh, pero ibang level po ang Olympics, okay? Hindi lang kailangan magaling. Talagang dapat talagang sobrang galing, okay? Uh, kaya ganun po ha, ina-explain ko lang. Huwag muna natin bilangin yung mga bagay na hindi pa sa atin. Eh, so, nag assume kayo kagad na kayang-kaya ni Yumir Marshall mag-gold. Eh, hindi naman natin sa binamalit natin si Yumir, ha? Uh, hindi natin minamaliit ang kanyang kakayahanan uh, Pero sa akin, let's play uh, the better odds Kumbaga, the better odds Eh, andyan na yung offer uh, Andyan na, malaki na yan At uh, alam mong malaki na yan Ang karamihan nga ng Pinoy, hindi nakakita ng ganyang pera eh uh, Gaya na sinabi ko, yung ibang world champion, hindi ganyan ang offer So para sa akin po, no-brainer po ito ha uh, Isa pa ha, at mahalaga ito ha Uh, kaya ano yung mga nanonood at nakikinig pa sa akin na sa panahon ngayon ha na pandemic pa ha walang kasiguraduhan o oh, hindi hindi pa nga natin alam kung matutuloy ang Olympics eh, eh hindi nga natin alam kung talagang uh, uh, this year or next I mean, next year ang Olympics di ba mahirap 'yan alangan uh, alangan talaga uh, na maghintay pa si Yumer Morales kung kailan at uh, saka pa siya mag-decide hindi sure ang economy ng mundo Ah, uh, tayong lahat eh, parang walang kasiguraduhan kung ano pang mangyayari sa atin, ha. Mari din ang promoter na nag-offer sa kanya ay magbago ang isip, lalo na na hindi mo alam kung kailan at papaano ngayon sila makakapagpa event Yung mga kumbaga mga pro uh, promoter, eh closed door event. Isipin mo kung gaano kalaking pera ang mawawala sa kanila kung puro closed door event at saka maraming restriction. Isipin mo na lang 'yan, pare, ha. Kung ang Olympics nga hindi alam kung kailan magre-resume, ganun din ang professional boxing. At dahil dyan, posible din na ah, kumapit muna sila sa pera nila at ah, magibas sila ng strategy pagdating ng next year or ilang buwan. 10 milyon para mag-sign lang. Isipin mo kung lalaban siya ng mga dalawang beses o tatlong beses bago ang Olympics, eh, pwede bang madagdagan yung 10 million na yan dahil may bayad naman kada laban eh. Tapos kung uh, pro siya, edi eh, pwede siyang mamili ng laban. So hindi ba advantage siya yon pag nagpro siya? Kaya magpro ka na. <laughs> Ito po ay aking opinion lamang. Uh, kayo po ay may opinion, pwede niyo i-comment ha. Kaya para sa akin po, tingin ko dapat na talagang tanggapin ni Yuwer Martial. Ang pinakamagandang over at uh, pinaka pinagkakatiwalaan niya na siguradong tutulungan siya mag-improve. At papayagan siya, importante ito ha, papayagan siya na mag-training at mag-compete sa Olympics kahit pro na siya. <coughs> Masyadong uh, maraming uncertainties sa mundo ngayon at uh, maganda kung makasagurado na siya sa buhay niya. Ha? Masyadong maraming uh, variable eh. Ang totoo po eh, ang kontrata ha. Hindi ko alam kung gano'ng kahaba ang kontrata niya <coughs> Pwedeng 3 fight deal, pwedeng 3 years or more. Pero kung uh, magaling talaga siya eh wala siyang dapat ipagalala kasi pagkatapos ng kontrata niya, eh, siguro, pagbalagay na natin, 3 years, Ilan taon pa lang ba siya? 24? Oh, okay, 5 years, 29. Eh, magaling pa siya noon at palakas pa rin siya. At uh, pwede siya mag-renegotiate ng mas malaking kontrata. At uh, mas sure bolo yun, mas magandang plano. yun po, eh, para sa akin, mahaba ang karir sa boxing ni Ymir Marshall, 24 pa lang siya ha. Pag 29 eh, pwede, o oh, kaya, next year o oh, the next year after, pag nakuha niya yung gold niya, is just maybe another 2-3 years ang hihintay niya para mag-negotiate. At kung maganda talaga yung record niya, mas malaki pa rin ang makukuha niya. Uh, basta ang mahalaga, mag-grab niya yung opportunity. Kasi ang opportunity po, para sa akin, eh, minsan lang talaga dumadating at kumakatok yan. At pwedeng mag-iba, pwedeng mawala. Eh, ang ngayon, ang tanong ko sa inyo, eh, dahil po sa mga sitwasyon na ganyan, dahil sa uncertainty, kayo ba, kung kayo tatanungin, dapat bang mag na si Ymir Marshall ngayon? Pumirma na siya? Uh, para sigurado na, uh, sabihin nyo sa akin kung oo, sabihin nyo sa akin kung hindi, at uh, babasahin ko yan para at least... Um, magkaintindihan tayo okay okay <laughs> at uh, dahil dyan habang kino-comment niyo, comment mo na pare. Habang kino-comment yan, eh, gusto kong magbasa ng uh, ating uh, shoutouts. Okay? <coughs> Dapat pala may tubig ako. Wala akong tubig ngayon eh. <coughs> Shoutout muna tayo ha. Uh, Junrey uh, Sauquero. Shoutout sa'yo. Ricky Dagami. Sure, si Idol Albert at si Magsayo. Yan sila ang pwede tumalo kay Nabariti. Si Albert Pagara. Okay yan. pa naman sir. Thank you. God bless. Shoutout sa'yo. Ricky Dagani. Miguel Jr. Magpanday. Magpantay. Miguel Magpantay Jr. at uh, mali at sa uh, Malinta Valenzuela. Salamat sa iyo Miguel Magpantay. Edgar Aristo Renas. Shout out bro. Apalagay ko any of the above tatalo kay Nabarete pero si Pagara kasi ang katimbang niya. Uh, Arbid already Tama ba? Aridi Don Ferdinand, big yes, magsayo para kay Nabarete. Shoutout naman. Itong mga comment na to, binabasa ko to sa ano sa survey ko kung sinong dapat makalaban ni Nabarete. Si Casimero, si Pagara o si Magsayo. Ki <laughs> uh, Lauron, sakto si Nabarete kung kay Albert Pagara, Sir Pau. tingin ko, match sa record ang dalawa at edad. Tapos sabihin natin na maraming nakalaban si Nabarete na magaling. Pero si Albert Pagara, ay kasparing mate si The Monster Inoue. Tama po ba? Oo, tama. Di ba sir? Pau, yan lang po opinion ko. Pakishoutout na lang din sarili, sa sarili ko, sir. Pau, salud. From Bayugan City, si kilauron Ron. Shoutout sa'yo. Tama naman yung sinabi mo. Uh, si Pogi ako. Boss Pau, pashoutout naman ako. Ronel Sumalpong. Sumal Ronel Sumalpong. So, <laughs> kumusta ka diyan Uh, si Agrifino Bangalando. Si Magsayo para kay Navarrete, shout out. Francisco, magsayo po. Idol, magandang laban pag natuloy. pa naman Idol Pau. Uh, Analisa Alingal, shout out. Judy Abon, pa-shout out din sa iyo. Shout out sa Judy Abon. Restituto. Restituto. Mago, Michael Desparinya Sir Pau, pwede silang maglaban. Shout out po. Mago Family, Elsa Mago. Shoutout sa inyo. Si Jun Lakiste, ito pinaka isa to sa subscriber ko talaga, pinaka avid eh. Shoutout ulit Sir Boom, Boom Pao. Si Jack Jack Rick uh, Adeline, shoutout Sir Pao. Sana palaging maganda yung ang yung katawan. Hmm. Okay. Salamat. Jake Malco, pa-shoutout naman po Sir Pau. Aljun Tanting, para sa akin, Idol Pau, sulod si Pagara na lang kasi walang titulong hawak niya at saka, gandeng pang sila. Shoutout, Idol. Solid, Pau. Kaya salamat sa iyo, pare. PJ Rabs, magsayo muna. Magandang laban. pa Sir Pau. Edward Mercado, Sir, pa out naman sa susunod yung video. Pashout out naman, Boss Pau. Si Rensky Guianan, si Brian Lo Lopez. Uh, shout out sa iyo, si Jonel Autida. Shout out, po. <laughs> Master Plan. Shout out sa iyo, Master Plan. Danilo Laksamana, shout out sa iyo. Si Katribo Ranz Baldera Vlogs, shout out sa iyo. Pa idol Ranz Marvelous ng Laguna Idol update kay Mark Strigel. Sunny Boy Villaruel, idol pa shout out from Masbate. Yan po ang mga shout out natin. Salamat sa mga naghintay. Ang sagot po sa Olympics question natin, ha. Sasagutin ko muna, ang Olympics po ay ginaganap kada apat na taon. Ito po ay para respeto sa ancient origin ng Olympics sa Olympiad uh, na ginaganap sa Olympia. So, four years po. Kaya po, dahil po ito po ay parang ginaya natin sa Olympiad. Okay? Salamat sa pakikipag-usap sa akin ngayon. eh At uh, kung gusto nyo mag-usap tayo lagi-lagi, marami tayong podcast dyan. Baka may hindi pa kayo napapanood, panoodin nyo na at uh, next time na episode natin, ha? Abangan nyo po ulit at uh, yung mga video natin. Salamat po ulit at uh, thank you very much sa inyo lahat uh, sa susunod. Salamat! Hi, my name is Paul Salud. Thank you very much for watching until the very end of this video. If you haven't done so, please do subscribe to my YouTube channel and don't forget to hit the notification bell so you won't miss any of our uploads. If you subscribe now, I think you and I could be best friends. Talk to you soon! paul cast boards